Kaya kapalaya mo. Kapag sinasabi si boss. Makalabas na yung tuba yung ano, ayos yung kahit malaking pamasahin. Kahit pero sama. May 2% to ay. Alas Kakatawa. 9:20. Pwede mo yung paporsyento ka to. January 3. Schedule ba ka ng bulan? 26. Porsyentuhan ng ginawa. Bagay. Northbound. Basic nakakapalo sa basic. Kaya na. Kano lang yung overtime. Gano'n pati basic, gano'n baba. Yung basic. 416. Talaga over. Kahit anong kwintak sa Oo. Hindi kaya no. Insinas dito. Isang biyahe ko lang. Oo. Saka wala na biyahe kami doon. Ano sa traffic ako? Mindanao yan. ECE. Mindanao. Mindanao. Cagayan sa Cagayan. Mga trailer na mahaba na talaga motor. Dati yung sa ano kami yan sa Kalungol sila ni Ulisa. Natabaw, kung dito kami lagi yan. Nakita kami lagi dun sa nag-uwan pa. Okay, Northbound. Pinaganda ko kasi dyan, ano, ang haba ng pahinga na sa barko. Kaya nga, halos 24 hours kang pahinga. Hindi ka nadadaan ng summer. Oo. Diretso Dati ka kasi na. ano kami, Sugata. dati nung pinapadaanan ko sa Manito, Baylan pa. Ang haba na tinatakbo namin. Layo no. Baba namin ng... Saan kayo na ngayon? Yan na, Bulan. Mula na? Oo, Sorry ko, diretso kaya na. Castilla. Surigao na? Oo. Ikaw ng baba. Ilang oras yun? Depende sa barko. Pag may matulid, minsan. Marami pala bago dyan? Oo. Yung ACT. Ganun ba? Meron pala dyan, pang Surigao. Marami na. Minsan nung, ano, Yung napunto lang sa Rico. dati, ano, wala pa yan. Ano kami, Galpayo po. Oo. Travel lang or pupunta ang Pasig. Wala lang po naman. Ay, ng ano, bata. Ay, ngayon, nagkaroon na ng ano dyan, direkta. Bulan sa kayong Castilla. Inisakyan ako dyang Montenegro, 36 hours, yung binibining Dumaguete. Ay, mabagal talaga yun. Kaya binibining Dumaguete yun. Grabe ka nasa kayo doon, talaga lang kami. 36 hours, wala po ang libre pagkain ng unang biyahe noon. Hindi ako sumakay. Malaki sa tumalon ito pagka ganyan. Napapayaw na ako noon. Oo. At tagal lang pinano no? Sa Kalbayog. Oo. Tapos lutaw pa ka ng bayo. Lumabas na yung ano, yung nagkaroon na ng lipata bulan. Ay, sabi ko, ayos to. Sabi ni Boss Rinan na yung ano daw. Kahit mag-open yung San Juanico, dyan na talaga ang sakay ng ano. Ginagbago. Laking tipid kasi sa ano, maintenance sa diesel. Oo. Para yung mga sasakyan, pati motor, pangarga ba. Oo. Ganyan. Kaya kayo, dalawang driver. Solo lang. Ano yung ticker? Kaya lang marami may-ari dyan, no? Isa lang yan. Isa lang ba? Eh, tanong sa kanila. First month, Si Arbanisya. Arbanisya. Oo. Taga-unisan yan eh. Yung babae yata, taga Davao. Ano? Marami kang driver dyan. Marami. Pero makakilala ka lahat. Hindi, marami na dyan, mga Bisaya. Oo. Ano nga yan? May Waray. mga ilang daan yung truck na ano? Daang piraso na yan. Ang marami dyan yung ano, forward. Hindi care. Forward.
Yung wingban, marami na din wingban, no? Nasa ano na ang wingban, pa 40. 36 na eh. Oo, dami na. Hanggang ngayon, ano, February. Nakadirect na yan sa Shopee. Oo. Maganda kung nakadirect sa Shopee. May account ako sa Shopee. Balik ko dyan na yan eh. Sabi ako na sa upak. Ganda ba lang kita mo doon? Ayos to. Isang buwan ako, nakapay ng doon sa akin. Oo. Hindi ako makapaniwala. Sabi ko, akala ko, abuti lang mga 8 ang bonus ko. Pinarehas na ako doon sa mga... Matagal na. Oo, matagal na. Parehas na kami ng bonus. Kaya nakapanginahin dyan ano. Saka kung kita ko rito, gaya ng basic pa, Oo. ang layo ng diferensya. So doon, isang single rider pa lang, pero Hindi na pag ano. Pagod. kita talaga, bastante man yung kita. Dito, hindi ka pagod, pero Oras pa pumilya. alanganin sa ano, gusto yung tip. Oo. Muna kasi, okay lang kasi nakakabali ako. Kaya nagkapag problema dyan sa opisina, malabo na. Galit na ngayon. Sabi lang ako, boss, kabali, kaya estudyante. Bali, si madam naman ngayon. Sabi ka din sa opisina kung meron. Si madam naman nagpapasulto ngayon. Ragay. Tagal-tagal na nito. Ito bago buwan sa kabila natin. Gawa pero Sira-sira hindi lang ka yun. pa rin. Hindi pa natapos talaga. Kung ito ay kagaya ng ano, kung porsentuhan pa, kung ganitong season, Sagad sa ano yan. sahod natin. Kaon. Oo, kaon talaga. Eh, si Gus pa naman, ano yan? Tuwang-tuwa eh, lalo kung maka-install ka sa gitna. Ah! Oo. Tuwang-tuwa yan eh. Eh, ano mo din naman kasi, kita mo din naman. Porsyento. Laki yung, ano na yan, rawis na yan. 10 pistol. Baon. Ang liit ng gitna na rin, hindi kaya nung mga una. Pag nagpa-install ka dito, hirap na. Hindi, kasi ngayon, ano, sobrang mahigpit talaga. Dito, May social media na eh. pati ng gitna nito basa pa. Wala pa yung social media. Ayan, matik.
Hindi yan na istorya. Hindi yan ang istorya. Bawal na rin sa Tio at Pili. Oo. Dati hindi man niya na ano eh, na pasok. Kaya Oo. talaga, silip. Makita lang yung naka-install o. Diretso na yan. Magandang pasahero, buhol. Talagang mareklamo mo pasahero sa buhol. Diyan ako nagsakay ng pasahero na ordinary. Sinakyan ko ng Simple City na pasahero. Grabe no. Sisi naman talaga yun, Mayo. Sila na yung nakikiusap eh. Ayaw ko na talaga, kaya lang. Maawa ka talaga na gusto nang makabalik ba? May trabaho. Oo. Wala ka yan, hindi na malabo na mangyari ng gano'n. Bagay. Trabaho ng pasahero. Viral ka agad. Bago ka malang makatawid ka. Bicol, viral ka. Oo. Mahili lang kasi. Dami lang kasi kasi. Ay, simpo ngayon na ganito, ay tingin. Oo. Ba, natutulog yung cellphone. Kagad yan, talas kagad. Baka di ka pa nakakarating ng Tacloban pag galing mo ng Bato. Viral na. Oo, ganitong bus, ganitong bus, ganitong bus. Ganyan. Nangyari pa nga dyan, pinapaba ka. Oo. Yung isang laro, ordinary na nalalabas lang yata yun. Isang biyahe, dalawang biyahe pa lang. Ay, sinalubong talaga yan sa pagbilaw. Tino, sumpang pag yun na nga yata natupod natin. Bilabas. Ano yan? Gawa ng Nabayaan lang. gawa ng pagbilaw. Yung kay Ulisa, ano, Ler? Ulisa. Dalawang biyahe pa lang yata, unang biyahe. Ano yan? Liter D. Letter P. Pwede na
to. Hanggat kaya mo. Hanggat kaya mo. Ganda. Yung dasling eh, ano lang yun eh. Santaan lang. Yung inya. Sa 180 na-upload na. Yung ano sana, yung B na yun. Ay yung ano, yung medyo na yun. Nagpayag lang si boss na double kaming dalawa. Sana kasama ni Jay dun. Hindi mo pumayag si boss. Parehas daw kaming drive doon. Tapos iniwanan din naman ni Joy. Bago yun umalis ay tumawag mo sa akin. Ano, pang muna to at alis na ako. Basta akin. Tapos ang tubos. Ayun siya nung pumalit. Si Salva. Ganda kasi yung walang limit. May bigaan limit. Oo. May limit ay lalastik ko na yung accelerator. Wala na. Naiinit ka. Sabi na ang binti mo. Nakakabit si Big Dick. Oo.
alam na. Kumala na yan.
Pumutuloy-tuloy yan. Kahit yung truck dyan ay Talon yan. ano talaga. Mga ano, million. Biglang bumaba yan, no? Oo. Dati wala pa yan.